What's up mga kauragon? Welcome back to my channel. Support today. Gagawa tayo ng video split type. Yan, nagkabutas siya kasi tumama dito sa kanyang cover. Siguro may nagsipa o pinukpok yan. Binalik ko na siya kasi nayupi. So, binalik ko na siya palabas para di na siya sumagi. So, samahan nyo ako sa aking pagtatrabaho yan na ano na siya. Nabutas yung copper cubes, yung chicken cubes. Hindi yung copper cube, yung ganun, acetylene. So, bago ang lahat, i-prepare natin yung gamit natin, acetylene, tapos spice ng gisir, gloves, tapos lagi tayong naka safety goggles para hindi natin maano yung apoy. So yan, papasingawin ko siya kasi meron pa siyang tira. So kailangan nating pasigawin yung preyon para pag naghinang tayo, para yung ano hindi natin maano yung ano amoy. Kasi delikado kapag mayroong preyon tapos mayroong maghihinang tayo, delikado yon. So hindi yon safe, unsafe yon. So paano? Hey, what's up mga kauragon? Welcome back to my channel. Kumusta naman kayo sa mga araw na ito? Sana ligtas kayo ngayon kung saan naman kayo naroroon. Yun na nga mga kauragon, tapos na siya. Tapos ko na siyang, hindi ko na napakita, nagbibideo. Yan, sinulod ako na siya. Sobrang laki ng butas niya mga kauragon. So bago yan, bago natin lagyan ng preyon, kailangan natin siyang vacuumin ng 20 minutes or 30 minutes para matanggal yung kanyang hangin sa loob, kaya tapos yung mga dumi-dumi niya para hindi siya magbara. So kailangan natin, bago tayo nag-ayos niyan, kailangan naka-prepare tayo, kailangan natin ng fire extinguisher para laging ready. Tapos may gloves, yan yung gloves ko, cotton dapat yung gloves ko, yung welding gloves dapat, pero wala tayong available. Ito ang ginamit ko, malayo kasi yung store, natamad na ako. At naka-goggles, dapat may goggles ka, ito ganyan para tumalusik man yung baga, protection. So paano, magbabacuum na tayo, titestingin natin kung mailik pa siya. Vacuumin ko muna, tapos lalagyan ko ng preyon para matesting kung may ilik pa ba wala. So paano mga kauragon, simulan ko na mga kauragon. Ito na, nasit ko na yung kanyang yung hose. Ito yung kumo, nasa gitna, dapat dilaw to, hindi kasi naka color code, pero ito tama, nasa high side kulay pula, yung low side naman dapat ito ay blue, at itong common dilaw. So hindi tayo naka color code, wala nakasira kasi yung mga hose. So itong common, yung bali sa tangke, nilagay ko sa vacuum, at yung para naman sa tama ito, so para naman sa low side ay nasa low side nga talaga. So at ito, pag vacuum natin kailangan parehas to bukas, itong dalawa na to. At ito na, isasaksak ko na siya, ito na, isasaksak ko na siya para mag vacuum. So isi-switch na natin. Oh, bakit wala brown out? Kailangan siya bukagon na, bali 30 minutes na siya. So papatayin ko na siya ang vacuum. So tatanggalin ko na dito para ilagay doon sa tangke. So, bali, may hangin pa siya, lumalabas yung kanyang, ito yung common, lalagay ko na dito sa tangke. Preyon is R22, bali split type 2, kailangan mahigpit para wala siyang leak. Tapos dapat nakahiga siya para hindi mahira, para yung ano niya, preyon, hindi lahat hangin yung papasok. Kaya lagi kanya siya pinatay, pinaiga. So yung kanyang color blue dapat to eh. Ngayon nag-itim kasi wala akong hose na available. So nakakabit siya sa
part low side siya, low side. At itong isa naman kakabit naman natin sa high side, yung pula. So bali isa lang ang yung tama kong rose colored high side. So hanggang dito na lang ang aking video mga kauragon. Abangan nyo na lang ang aking susunod na kadugtong ito. So maraming salamat sa inyong panonood at huwag na rin kalimutan mag-subscribe and like and share, comment below down, and huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell para sa iba pang mga video. Maraming salamat. God